Hello teachers, maligayang pagdating sa ating review session na kung saan ay bibigyan natin ng pagbabalik-tanaw at pagbabalik-aral ang ilan sa mga dapat nating matutunan patungkol sa asignaturang Child and Adolescent learners, and learning principles na isa sa mga bahagi ng professional education na binibigyan ng diin sa inyong board exam. Kung kaya't sa araw na ito ay magkakaroon tayo ng review session at titingnan natin kung ano nga ba ang mga bagay na inyong natutunan, mga bagay na dapat ninyong bigyan ng pansin at mga bagay na dapat ninyo pang malaman. Halika't simulan natin ang ating review session. Para sa unang katanungan sa asignaturang Child and Adolescent, una, he laid the foundation of three laws of learning: readiness, effect, and exercise. Sino daw ang nagpatupad o ang lumikha ng three laws of learning? Letter A, B.F. Skinner, letter B, Edward Thorndike, letter C, Lev Vygotsky, or letter D? Eric Erickson. At ang tamang sagot ay mahusay, letter B. Ano nga bang ginawa ni Edward Thorndike? Tandaan natin na si B.F. Skinner ay nagpauso ng tinatawag nating reinforcement and punishment in child's behavior. Binibigyan natin ng prizes for reinforcement. Kapag naman na nakakamali o may kasalanan, tayo ay nabibigay ng punishment. Samantalang kilala naman si Lev Vygotsky sa scaffolding, yung guided. Ginaguide natin yung isang bata upang magawa ang isang task. At si Eric Erickson naman ay kilala bilang founder of psychosocial development na kung sa'yo nagsisimula sa trust versus mistrust at tumataas ang level ng interaksyon ng isang bata batay sa kanyang edad at taon. Ngunit si Edward Thorndike ay kilala sa pag-aaral ng Three Laws of Learning. Law of Readiness. Kaya kailangan ng isang bata ay nare-ready na paghahandaan niya. May tawag din tayong Law of Effect and Law of Exercise. Ang Law of Exercise ay may apply natin sa ginagawa natin sa araw na ito. Isang review, session para magkaroon tayo ng mastery of learning. Tandaan din natin na sa law of readiness, kailangan na itanong mo muna ang katanungan bago ka tumawag ng bata upang mapaghandaan ng isang mag-aaral ang kanyang isasagot sa tanong na iyong ibinato sa kanila. Kalawang katanungan, what will happen when the pleasure areas are not met in Freud's psychosexual development theory. Ano daw mangyayari kapag hindi na meet o hindi nagkaroon ng gratification support ng isang bata batay sa ipinapakita ng psychosexual development theory ni Sigmund Freud. Letter A, fixation occurs. Letter B, maladaptation exists. Letter C, malignant persists or letter d virtue denies at ang tamang sagot ay mahusay ito ay fixation occurs or letter a pag sinabi natin fixation ito ay tumatalakay sa persistent focus if needs are not met. So, ibig sabihin, mag stay ang fixation na yon na kung saan ay hindi nag-gratify yung pleasure area ng isang bata. Halimbawa, the first stage of Freud's psychosexual development ay yung tinatawag nating oral. At kapag ang bata ay hindi nag-gratify yung part na yon, maaaring magkaroon ng oral receptive. Kaya may mga bata na mahilig pa rin mag-tumsuck. Ikalawa, pag sinabi naman nating maladaptation, ito naman yung too much positive and too little of negative na kung saan ay pinapakita ito sa psychosocial ni Eric Erickson. ba diba? When you trust too much to people, ba diba? Yan. Pero pag naman malignant, refers to too much negative. So negative naman and too little of positive kapag meron ka mga mistrust issues. So ito yung mga bumubunga o lumalabas sa bahagi ng teorya ni Eric Erickson. Maladaptation, too much positive and too little of negative. Malignan kapag naman too much of negative and too little of positive. At kapag naman na-meet mo yung mga bagay na yon sa psychosocial ni Eric Erickson, lumalabas yung virtue when the proper balance is achieved. Halimbawa, anong virtue yung nakikita ng bata kapag na-meet niya yung kailangan sa bahagi ng trust versus mistrust, nakakaroon ng hope. Ikatlong katanungan, Anna cited the Article 3 of the 1987 Constitution and gives examples of human rights. So mula daw sa Article 3 of the 1987 kumuha si Anna ng mga sample. What stage of cognitive development does the situation shows? Letter A, sensory motor, letter B, preoperational, letter C, concrete operational, or letter D? formal operational. At ang tamang sagot ay, mahusa ito ay bahagi ng formal operational sapagkat ito ay bahagi na ng mataas na pag-iisip ng isang tao. Tandaan natin na si John P. J. ang kilala pagdating sa cognitive development ng isang bata. Ngunit talakay natin yung apat na stages. Ang unang stage, yung tinatawag nating sensory motor. At yung coordination of your sensory. Yan, sense, hearing, and seeing sa mga baby ito. Yung object permanence na parang palagay mo, pag tinanggal mo na yun sa mata ng bata, akala mo, akala ng bata, wala na. Sense and hearing. So, sensory motor. Pangalawa naman, yung tinatawag nating pre-operational. Eting mental representation and use of symbols. Na kung saan para sa bata, siya lagi yung tama. Egocentrism. Siya yung laging dapat na masunod. Yan. Meron din symbolic function. Pag nakakita ka ng apat na paa para sa'yo aso na yun kaagad. Symbolic function at animism. Okay? So, may mga character na ginagaya yung bata Nabahagi ng pre-operational. Ikatlo naman na bahagi ay ang concrete operational. Ito na, logically thinking to concrete ideas. seriation so sinisiris na yung pagkakasunod-sunod. Conservation, nakikita niya yung sa dami ng tubig sa kabila at sa dami ng tubig sa kabila or reversibility. So ibig sabihin, mas logical na mag-isip ang isang bata. At ang panghuli naman ay ang formal operation. So mula sa pagiging logical, ay nagkakaroon na tayo ng abstract or the absence of concrete objects. Hypothetically speaking, deductive inductive and analogical. So mula sa sinabi ni Ana sa 1987, kinuha na sa 1987 and then sample. Meron naman sample muna and then general idea. Para sa ikaapat na katanungan, what stage of development Aling Mirna learned that life is lived forward but understood backward? According to John W. Santrock. So, ibig sabihin, nasa ang edad o nasa ang stage na ng buhay si Aling Mirna wherein he realized, or I mean, she realized that life is lived forward but understood backward. Is it letter A, adolescence? Letter B, early adulthood? Letter C, middle adulthood? Or letter D, late adulthood? And the correct answer is, Mahusay, late adulthood. So, ibig sabihin, dito na, na nare-realize ang mga bagay-bagay. Dito na nakakaroon siya ng retrospection. Dito na nakakaroon ng introspection. Dito na nare-realize na, nare na yung mga nangyayari sa buhay niya ay higit na nang nauunawaan. Ano bang nangyayari sa mga iba't-ibang stages na ipinakita natin? Tunghaya natin adolescence, of course, ito yung pagkakaroon ng pagbabago at pag-iisip ng isang bata na kung saan ay meron na siyang malaking boses, meron ng physical change at lumalawak na ang kanyang kaalaman at kaisipan. Yung early adulthood, ito niya nakakaroon ng economic independence. Ibig sabihin, kailangan niya ng magtrabaho dahil nakapagtapos na siya ng pag-aaral middle adulthood, ito naman yung assisting the next generation, reaching satisfaction in career. Ibig sabihin, nakapagpatayo ka na ng bahay, maganda na yung karera mo sa buhay, tumutulong ka na sa ibang tao, sa mga pamangkin mo. And of course, the last is late adulthood, time for adjustment to decreasing strength and health. Diba? Humihina na yung katawan natin. Nakakaroon na tayo ng sakit. Pero class, tandaan natin, magkaiba ngayon sa panahon natin. Merong mga nauna ng adolescence, 'di ba? Meron namang nahuhuli para sa ibang bata. Meron namang iba na ang age yung bracket na dapat dito, early adulthood. May mga batao na nauuna, may mga tao namang nahuhuli. Depende ito. Pero tandaan natin, life is not a race. Again, Life is not a race, hindi ito paunahan at hindi ito pagalingan. You just need to enjoy every moment because life is lived forward but we understood it backward. Panglimang katanungan, which of the following is not an example of the motor skills? Ano nga bang ibig sabihin pag motor skills? Ibig sabihin, ito lang yung mga kayang gawin pa ng mga daliri o kamay ng isang bata. Very good. Letter A, buttoning. Letter B, drawing. Letter C, walking. Or letter D, coloring. And the correct answer is very good. Letter C, walking. Pag sinabi natin fine motor skills refers to the movement use of hand and coordination of eye. Again, fine motor skills. Use of hand and coordination of eye. Di ba pag nagda-drawing ka, kailangan ng concentration ng mata mo at kamay kapag nagko-color ka. When you button, 'di diba? Kailangan 'yan. Pero pag sinabi natin gross skills, gross motor skills, ibig sabihin body movement and large muscles, paglalakad, pagtakbo, paglalaro. Those are some examples of gross motor skills. Next question, number six. Which of the following shows the application of operant conditioning? So, anun daw sa mga sumusunod na nagpapakita ng operant conditioning. ba? Diba? Meron tayong classical conditioning, operant conditioning, at marami pang mga pamamaraan upang makondisyon ng isang bata. So, is it letter A? Teacher A helps her students to do their tasks in the class. Letter B. Teacher B gives chocolates to students to get high score. Letter C teacher C serves as a role model for her students to have proper character. Or letter D, teacher D tells the question first before calling a student to answer. And the correct answer is mahusay. Letter B, teacher B gives chocolates to students who get high scores. Tandaan natin si BF Skinner. Sa kanya nagsimula yung tinatawag nating reinforcement na bahagi ng operant conditioning. Ngunit, i-analyze natin. Let us analyze every situation. For letter A, teacher A helps her students to do their tasks in the class. That is part of scaffolding of Lev Vygotsky. With the guidance of MKO, more knowledgeable others. Tinulungan siya ni teacher A. Letter B, teacher B gives chocolates to students who get high score. That is the application of reward or reinforcement to change behavior. So dahil binigyan mo siya ng reward, maaring uulit-ulitin niya yung attitude na yon na magiging mabait o tataasan niya pa rin ang kanyang score sa exam. Letter C, teacher C serves as a role model for her students to have proper character. So nagrole model siya na bahagi ng modeling ni Albert Bandura. We learn through observation and watching. And letter D, teacher D tells the question first before calling a student. So, yun yung tinatawag nating law of readiness. Kailangan na ready muna yung bata o natanong mo muna siya bago siya sumagot para makabuo, makabuo siya ng kanyang sagot sa question na iyong itinanong sa kanila. Okay, operant conditioning, remember, reward and punishment. Another question, number seven. The baby needs to gratify its essential needs. What Freud's personality component does the situation adhere to? So, di ba meron tayong ego, id, super ego. Anong bahagi daw ng bata ang kailangan o pinapakita ng sitwasyon? Letter A, ego. Letter B, id. Letter C, super id. Or letter D, super ego. And the correct answer is mahusay. Id, letter boy. Pag sinabi natin id class, sandaan ninyo, diyan makikita yung pleasure principle. It needs to gratify. Kailangang mapa bigay mo yung kagustuhan ng bata. At kapag sa bata, it's more on sa first part or oral, tama? Hanggang darating siya sa pinakamataas na bahagi. It operates the pleasure principle. Halimbawa, yung bata gustong kumain, kailangan mabigyan mo siya ng pagkain o kaya iiyak siya ng iiyak. Ego principle or ego operates the reality principle na dito natin, ay, ito pala yung katotohanan na kapag mayabang ka, hindi tayo uunlad sa buhay. Ego, reality principle. Diba? Ay, hindi. Lalaki ako dapat, mataas ang ego ko. Super ego naman operates the moral aspect. Ayan yung papasok na, ay, dapat hindi ko ito gawin. Mali itong ginagawa ko. Hindi dapat ako nangungopya at hindi dapat ako gumagawa ng masama sa kapwa ko. Again, id, pleasure, ego, reality, superego, moral aspect. Next question, number eight. What stage of Colbridge moral development does a situation shows? So, meron ditong level, pre-conventional, conventional, or post-conventional. Anna is afraid to fail in her tests because she will not be rewarded by her parents. So, natatakot si Anna na mabagsak sa kanyang exam dahil wala siyang makukuhang reward. Is it letter A, pre-conventional? Letter B, conventional? Letter C, pre-conventional? Re-conventional? Or letter D, post-conventional? And the correct answer is very good preconventional. Ano nga bang nangyayari sa mga stages nito? Preconventional refers to base on the consequences or result of the act. Na kapag gumawa ka ng mabuti, you will be awarded. Ba? Pag sumunod ka, you will be rewarded. Pero kapag hindi ka sumunod at hindi nagustuhan ng ilang tao ang ginawa mo, may punishment ka. So, ito tinatawag na mutual benefit. I, I scratch your back, you scratch my back. Yan yung ipinapakita ng pre Pag sinabi naman natin conventional, it is based on the norms or convention. So may social approval siya. Halimbawa, kapag ikaw ay mag-aasawa, kailangan muna na magpakasal ka. This is the norms. At halimbawa rin, law and order. Kailangan sumunod ka sa batas. Hindi lang dapat yung magtapon ka na magtapon sa kahit saan. Dahil ito is against the law. Post-conventional naman, ito naman yung mga universal principles na mga pinaglalaban ng ilan sa mga tao. Talagang buong buhay nilang ipinaglalaban ang kanilang mga prinsipyo. Halimbawa si Mahatma Gandhi si Mother Teresa, si Martin Luther King, at marami pang kilalang tao. Again, pre-conventional, mutual benefit. Conventional, norms. Post-conventional, universal principles. At dumako naman tayo sa susunod na katanungan, number nine. What do you call the development when it starts with the top the head and gradually working way down. So, ibig sabihin, nagsisimula daw ang pag-unlad mula sa ulo pababa. Letter A, ito nga ba ay ang tinatawag nating sepalocaudal pattern. Letter B, penant pattern. Letter C, proximodistal pattern. Or letter D, symmetrical pattern. Tandaan, mula daw top to down. Meron din kasing from bottom to top. Meron namang from top to the center of the body. At ang tamang sagot ay letter A, ang tinatawag nating cephalocaudal pattern. Pag sinabi nating cephalocaudal pattern, ito nagsisimula mula sa top to bottom. To bottom. Kapag naman tinawag natin proximodistal pattern, from the word itself, proximodistal pattern, development ay mula sa center to outward. Okay? Ito yon yung sa ating mga kamay, sa ating mga binti. Okay? So, that is part of proximodistal pattern. Pero ang tanong ay mula daw sa top to bottom, kaya ito ay sepalocaudal pattern. Dumako naman tayo para sa susunod na katanungan. Number 10. Who is the proponent of child development in the context of relationship systems that compose the child's environment letter A Yuri Bronfenbrenner letter B Albert Bandura letter C Edward Thorndike letter D Lev Vygotsky So sinasabi yung relationship ng bata sa kanyang environment because environment is very important factor in the development of one's child So ang tamang sagot ay mahusay. Letter A, Yuri Pronfenbrenner. Sino nga ba si Yuri Pronfenbrenner? Kilala siya sa kanyang bioecological model na binubuo ng tinatawag nating microsystem, mesosystem, ecosystem, exosystem, macrosystem, and chronosystem. Pag sinabi nating microsystem, ito ay ang pinakamalapit sa bata family, school and neighborhood. Mesosystem naman ay yung interaction ng parents and teachers sa community. Exosystem, ito na yung malayo-layo ng konte sa bata pero nakakaapekto pa rin. Ito ay yung city government, workplace and mass media. Macrosystem naman yung mga cultural values, customs and laws. At ang chronosystem ay element of time. Tandaan natin, ito ay kay Yuri Bronfenbrenner Bioecological Model. Environment. At para sa ating panghuling katanungan, number 11, what experiment shows that children learn through observation and later imitating the action? So, ibig sabihin na pinapakita rito, ano daw experiment na nagpapakita no kung saan natututo ang isang bata sa pamamagitan ng observation at kanyang ginagaya? Letter A, bobodal, Letter B, Rat Experiment. Letter C, Puzzle Box. Or letter D, Attachment with Monkey. And the correct answer is letter A, bobodal ni Albert Bandura. Maghusay klase, ngayon ay nagkaroon tayo ng isang maikling review na why tumanim sa inyong isipan ng ating mga napag-aralan upang ito ay inyong magamit sa inyong board exam. Hanggang sa muli klase. Paalam.